IFM Report. Nasa 888,040 pesos ang halaga ng shabu na nasamsam ng otoridad sa magkahiwalay na buy-bust operation sa Ilocos Region. Nakumpiska ang nasa 65 gramo na hinihinalang shabu at tinatayang nagkakahalaga ng 442,000 pesos sa unang araw ng buy-bust operation na isinagawa sa Urbistondo, San Juan, La Union at Puzurubio, Pangasinan. Nakumpiska naman ang nasa kabuuang 80.3 gramo ng hinihinalang shabu sa ikalawang araw ng operasyon na isinagawa sa Urdaneta City at Dagupan City na may kabuuang halaga na 546,040 pesos. 5 individual ang naaresto sa mga isinagawang operasyon at 2 sa mga ito ay tinuturing na high-value individual. Ayon kay Regional Director Police Brigadier General Lou Evangelista, tuloy ang kanilang mga isinasagawang hakbang upang mapuksa ang iligal na droga sa rehiyon. Dagdag nito, hinihikayat ang publiko na makibahagi o i-report ang mga iligal na aktibidad sa kanilang mga lugar. Kasama mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Juana De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM